na lalaki. Sinabi ng bunso sa tatay niya, Bigyan niyo na sa akin ang aking mamanahin. so hinati ng tatay sa dalawa ang property niya. Anak, dahil sa gusto mo nang makuha ang iyong mamanahin, masakit man para sa akin. Pero ibibigay ko na ang nararapat na para sa akin. Yun, salamat ni Tay. Wow, the best ka talaga, Tay. After ng ilang araw, binenta ng bunso ang share niya sa property at pumunta sa malayong lugar. Nakikita mo ba yung mga lupaing ito? Minana ko to sa aking ama. Bilhin mo na. Magaganda tong mga to, ha? Bakit mo naman ibinebenta? Ayoko na kasi rito. Gusto ko na magpakalayo-layo. Ah, ganun ba? Sige, bibilin ko. Salamat. Paniguradong hindi mo pagsisisihan ang pagbili mo nito. Umalis nga ang bunso. Winaldas niya ang pera niya sa bisyo. Nang maubos na ang lahat ng pera niya, nagkaroon ng matinding taggutom sa lugar na iyon at nagsimula na siyang maghirap. Paano na ako nito ngayon? Wala na akong kapera-pera. Ubus na lahat ng minana ko. So nagtrabaho siya sa isa sa mga taga doon. Pakiusap. Pakiusap. Hayaan mo na ako magtrabaho sa'yo. Kahit ano gagawin ko. O sige, sige. Doon ka sa buhay ko magtatrabaho. Alagaan mo mga baboy ko doon. Maraming salamat. Gagawin ko yun. Ayos. Makakain na rin ako. Sa kanyang trabaho, Grabe. Napakainit naman at nakakapagod. Tsaka, gutom na din ako. sa mga oras na iyon, gusto na niyang kainin ang pagkain ng mga baboy sa sobrang gutom. Sa wakas, natauhan na siya at sinabi sa sarili, Sobra-sobra sa pagkain ng mga tauhan ng tatay ko. Pero, namamatay ako dito sa gutom. Babalik na lang ako sa tatay ko at sasabihin sa kanya, Itay, nagkasala ako sa Diyos at sa iyo. Hindi niyo na po ako dapat tawaging anak. Ituring na lamang po ninyo kung isa sa mga tauhan niyo. nang desidido na siya, tumindig siya at umuwi pabalik sa tatay niya. Sobrang naawa ang tatay. Tumakbo itong sinalubong ang anak. Siya ba ang aking anak na bunso? Nak, anong nangyari sa'yo? Tay, nagkasala ako sa Diyos at sa'yo. Huwag mo na ako tawaging anak. Ituring mo na lamang akong isa sa mga tauhan mo. Magmadali kayo! Bilisan nyo! Suotan nyo na magandang damit ang aking anak! Yung singsing, yung sandals, isuot nyo sa kanya! Kayo, kunin nyo ang pinakamatabang baka, katayin ninyo, at tayo ay magdiwang, magsaya tayo, sapagkat ang aking anak na nawala, ngayon ay nahanap na din!
Samantala, habang nagkakasiyahan, naglalakad naman pauwi ang panganay na anak galing bukid. Pagod ito dahil buong araw siya nagtrabaho. Kaya tugtog dun sa bahay namin. Ano meron sa amin? Mukhang nagkakaselebrasyon na. Anong meron sa amin? Labis na nagagalak ang iyong ama, kaya nagpahanda siya. Celebration ngayon, gawa ng inyong bunsong kapatid, ay nagbalik na. Ano? Tay, ano to? Ba't may kasiyahan? Anak, ang iyong kapatid ay nagbalik. Dapat tayong magdiwang. Magdiwang? Magsaya? Nilista niya lahat ng pera na pinamana mo sa kanya para sa kanyang bisyo. Ngayon, babalik, magsasaya tayo. Ni ako, ni minsan. Hindi ko naranasan na magkaroon ng diwang. Na ako na natili sa'yo, ako nagtrabaho ng tapat sa'yo. Anak, ang lahat ng aking ari-arian ay sa iyo. At ngayon marapat tayong magdiwang at magsaya. Sapagkat ang iyong kapatid na nawala ay atin ang natagpuan. How is it? Did you enjoy our Bible story for today? Yes! Thank you, Ate Sha! What did we learn from the Bible story ng Alibughang Anak? Napaalalahanan tayo sa negatibong resulta sa pagkainggit na ito ay nagbubunga sa kakulangan, sa kakontentuhan o kasiyahan. Natutunan pa natin na ikasiya kung ano ang meron tayo kaysa magnais ng iba pa. I learned to be contented and enjoy present possessions rather than desiring new or additional ones. Mabuhay! Hi, it's me, your Ate Telly. And I'm Sha. We are CECE. Don't forget to subscribe, like, and share our videos po. Also, visit our Facebook page by simply clicking the link in our description box. Salamat